In today's video ay gagawa tayo ng Jollibee spaghetti in sweet cravings version. Ang mga sangkap na ating kakailanganin ay ang mga sumusunod. Minced garlic, chopped onions, ground pork, hot dogs, black pepper at saka salt, tomato paste, gagamit din tayo ng condensed milk, white sugar, soy sauce, papa ketchup, spaghetti noodles, sweet style spaghetti sauce, cheese. Ang unang gagawin ay magpapakulo tayo ng 2 litrong tubig. Saan lang natin kumulo ang tubig at pag kumulo na ay lagyan natin ng 1 kutsaritang asin at 1 kutsaritang mantika. Tapos takpan natin ulit at hayaan natin kumulo. Kulo na ay ilagay na natin ang ating spaghetti noodles at hayaan nating maluto according to package direction. Pagkatapos natin lutuin ang ating spaghetti noodles, ay sit aside muna natin at gawin natin ang ating spaghetti sauce. Sa pagluluto ng spaghetti sauce, mag-init muna tayo ng kawali at saka lagyan natin ng mantika. Mainit na yung ating mantika, ay igisa na natin yung ating sibuyas. Isunod na igisa ay ang bawang. Ilagay na rin natin yung ating ground pork. At lutuin lang natin hanggang sa mag-translucent yung ating karne. Lutuin lang natin hanggang sa maging medium brown yung kulay niya. Ilagay na natin yung ating sliced hot dogs.
Takpan natin at hayaan nating maluto yung ating mga ingredients. Ilagay na rin natin yung ating spaghetti sauce. Haluin lang natin ng maigi at idagdag na natin yung ating tomato paste. Yung ating papa ketchup. Ilagay na rin natin yung ating seasoning mix, yung ating white sugar, soy sauce, at saka yung ating black pepper. At lastly, ilagay na rin natin yung ating condensed milk. Prepare na natin yung ating spaghetti noodle at saka yung ating sauce. At ito na yung ating Jollibee spaghetti a la Sweet Cravings version. Ito na, titikman natin kung masarap na talaga siya. Sandali lang. Susubo muna tayo ng konti. Try lang natin. Ang sarap. Mas masarap pa yata siya sa Jollibee. Promise, hindi ako nagbibiro. Masarap talaga siya. Grabe, ang sarap. Enjoy po kayo at sana nagustuhan niyo tong video natin ngayon. Thank you sa panonood and happy cooking!